Halo, halo, halo. Ayan, pasok mga laloves. Ayan, Togski, may kami nalag shout out laloves. Thank you for coming. Ayan. Ayan, Togski, meron ka ng jacket laloves. Ayan, Northern Gayman, ay may love shout out laloves. Thank you for coming. Tamsak host, ayan. Salamat sa patamsak laloves, ayan. Narinig niyo ba ako mga laloves? Bago ang ating mic. Ayan, Northern Gayman, nagbaba ng bahay. Opo, host, ayan. Hintay muna tayo laloves at magsisidatingan na yan.
Ayan, Dubbing Yours TV Vlog, thumbs up host, mega loud shoutout sa'yo, Dubbing Yours. Thank you for coming, laloves. Ayan, salamat sa pa-thumbs up dyan. Ayan, Norodin OTW sa'yo from Dubbing Yours TV Vlog. Ayan. Ayan, Dubbing Yours TV Vlog dan 490 ka na. Ayan, from Nordin Gaiman. Para ayan, oh. Eric L3, mega love chat sa'yo, laloves. Thank you for coming. Hello, my friend. Ayan. Check out my new video, my friends. Ayan. Okay. This one. Ayan, Norodin dan all from Dubbing Yours TV Vlog.
Ayan, Queen G Mark, Duslak host. Ayan, Queen G Mark, mega love shout at laloves. Thank you for coming. Ayan, Queen G Mark, nagbaba ng bahay. Eric L3 dan Pulpak. Ayan, Eric, done to you. Eric, return to Queen G Mark. She already done to you, laloves. Ayan, Eric L3 dan pasukli po from Norodin Gaiman. Ayan, Norodin Gaiman, nagbaba ng bahay. Ayan, Asna 09, tusok tamsak host. Ayan, thank you for coming, laloves. Ayan, Davengers TV Vlog, nagbaba ng bahay. Davengers TV Vlog, done to you from Queen G Mark. Ayan, Queen G Mark, nagbaba ng bahay. Queen G Mark, OTW from Norodin Gaiman. Ayan, Norodin Gaiman, dan Pulpak po from Queen G Mark. Ayan, Queen G Mark, nagbaba ng bahay. Queen G Mark, done from Eric L3. Ayan, ayan, Norodin Gaiman, dan Pulpak po, please connect back. Ayan, from Asna 09. Ayan, Norodin, balikan mo si Asna 09 dan sa'yo, lalaw. Ayan, Ron Vlog, freelance, mega chat at laloves. Thank you for coming. Ayan, hello po. Ayan, Queen G Mark, dan Pulpak from Norodin Gaiman. Ayan, Norodin dan from Eric L3. Eric L3, nagbaba ng bahay. Ayan, good morning po host from Ron Vlog, freelance. Ayan, ayan, Eric OTW from Davengers Vlog. Ayan, Asna 09, nagbaba ng bahay. Ayan, Davengers TV Vlog, nagbaba rin ng bahay. Queen G Mark, OTW sa Ron Vlog, freelance. Ayan,
Mas nasir na and then full pack from Nordin Gaiman. Ayan. Nordin, wag ka na lalabs magbaba ng bay at nakapin ka lalabs. Yan, Pinoy Life in Turkey, harang hos. Harang tusok, ayan. Pinoy Life in Turkey, may chat at lalab. Thank you for coming, ayan. Baba ka na ng bahay lalabs at makipagdikitan ka na dyan, ayan. O 10 na lang, 200 baka. Sige mamaya lalabs. Yung ating mobile is charging pa. Matutulog ka pa ba, host? Tutulog ka pa ba, host? Hindi na ako natutulog. Yung ibag ko napansin mo, ha? Harang Dan from Pinoy Life in Turkey. Harang tulugan lalabs. Ayan, pigadong sosyal. May shout out. Tamsak host. Ayan, thank you for coming. Ayan. May jacket ka na po, pigadong sosyal. Ayan. From Vlog Freelance. Dan pulpak from Asna Sir 9. Ayan. Wenji Mark, na pulpak ko na bahay mo. May bakas pa from Ron Vlog Freelance. Ayan. Pwede magbaba ng bahay host. Sige po, baba ka ng bahay. Pigadong sosyal. Mukha mo si Sailor Moon. Suwada. Pinoy Life. Ayan, Eric L3 done to you from the Avengers TV Vlog. Eric, connect to the Avengers TV Vlog. He already done to you, lalabs. Ayan. O, 10 na lang para 200. Ayan. Opo, lalabs. Ayan, pigadong sosyal. Nagbaba ng bahay. Mas nasira, nagbaba ng bahay. Ayan. Pinoy Life in Turkey, nagbaba ng bahay. Ayan. Pinoy Life in Turkey, OTW sa'yo from the Avengers TV Vlog. Ayan. Balikan ko kayo from Pinoy Life in Turkey. Ayan. Ayan, balikan ko kayo. Ayan. Ayan, Ron Vlog, freelance dan pulpak pasok lipo from Nordin Gaiman. Ayan, Ron Vlog, pasok lang na lang si Nordin, nakapin siya lalabs. Pinoy Life in Turkey, pulpak sir, from Pigadong Sosyal. Ayan. Pinoy Life in Turkey, pabalikan si Pigadong Sosyal dan sa'yo lalabs. As nasiro na yun, nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, 6 million in the house. May shout out. Ayan. Pinoy Life in Turkey. Ayan, pin kita mamaya, ha. Ayan, OTW sa nakapin from Ron Vlog Freelance. Simer Vlog, may magalat shout out. Thank you for coming. Ayan, hello host ganda. Ayan. Thank you for coming, Simer Vlog. Jacket ka na lalabs. Ayan. Eric L3, nagbaba ng bahay.
natakpan yung aking muka. Ayan, tamsak na host from Cyber Vlog. Ayan, Nordin Gayman full paxer from Pigadong Sosyal. Ayan, Nasir na nagbaba ng bahay. Nakapindan host from Pigadong Sosyal. Ayan, Nordin Gayman, balikan mo si Pigadong Sosyal dan sa'yo. Ayan, you're welcome. Ayan, Davengers TV Vlog dan from Eric. Ayan, wait lang mga lalabs at may papasok. Ito ka na. Maya. Ayan. Palalab naman guys, premiere. Ayan. Palalab naman guys, yung premiere ni Summer Vlog. Ayan, tamsakan natin yan lalabs. Akin na yung pang-ayuda natin. Akin na yung mobile. Sinabi ko nang ilipat mo dito. Ina. Pinoy Life and Turkey dan all pabalik na lang TY. Ayan. May mga bakas po guys. Sa Pigadong Sosyal. Ayan. Davengers TV Vlog. Nagbaba ng bahay. Sinabi ko sa'yo ilipat mo dito, di ba? Pang-ayuda natin. Akin na yung mobile. Naririnig pa ako. Natakpan yung mukha ko. Yan. Dansa nakapin from Summer Vlog. Ayan. Eric L3 Dancer Pulpak. Ayan. From Pigadong Sosyal. I don't know. Ayan, Nordin Gayman. Nasa bahay mo ako lalabs. Ayan. Nalilig ba kayo dito? Ayan, Nordin Gayman. Napakaganda naman itong iyong videos. Ayan. Ayan. Napakagandang bahay nito, Nordin. Ayan. Ayan, lalabs. Oh. Hey, Cherry. Hey. May nagalag chat out, Cherry. Ayan, thank you for coming, lalabs. Ayan. May jacket ka na, lalabs. Ayan. Ayan, Marop One Vlog dan Tamsak Host. Ayan, may galag chat out sa'yo, lalabs. Thank you for coming. Ayan. Hey, Cherry. Hey, host and chat. Ayan. Thank you for coming, mga lalabs. Ayan. Huwag niyong kalimutang tamsakan si host. Ayan. Summer Vlog. Ayan. Nasir Dan from Summer Vlog. Ayan. Ayan, Nordin Gayman. Hit ko na to sa'yo, lalabs. Ayan. Ayan. When G Mark nagbaba ng bahay. Ayan, Davengers TV Vlog full paxer sa CR. Ano ba yun? Haha, ganda ng CR from Pigadong Sosyal. Ayan. Marop One Vlog. Ayan.
Ayan, 9 million in the house. Big glad shout out. Ayan. Simer Vlog, Dan. Ayan, na po salamat. Ayan, Pigadong Social Dan from the Avengers TV Vlog. Salamat din from Simer Vlog. Ayan, 7 million in the house. May galad shout out. Ayan. Ayan, Nordin Gayman. Sabay mo ako uli laloves. Ayan, Queen G-Mark nagbaba ng bye. I hate you. Ayan, mega love shout out. I hate you. Ayan, tamsak. Salamat sa patamsak dyan. I hate you. Ayan, I hate you nagbaba ng bahay. But I like you. Not I hate you. I like you. Ayan. Yan. As na 09 OTW from the Avengers TV Vlog. Ayan. Avengers TV Vlog. Dan na rin salamat from Simer Vlog. Ayan na din. Dan ako sa'yo. Nordin Gayman. Assalamualaikum kapatid. Dan pulpak support kalimbang ulpasukli na lang. Ayan, from Marp1 Vlog. Ayan. As na 09 pulpak. Taroroy Vlog from Pigading Social. Ayan. Queen G Mark dan pulpak sukli na po. Salamat from As na 09. Ayan. Ang ating music ay nawawala. Windy Mark dan pulpak sukli na po. Salamat from As na 09. Ayan. Pigadong Social nagbaba ng bahay. Ayan. Napulpak ko na sa nakapin idol. May bakas. Ayan. Pambron Vlog Players. Ayan. Hi James GPGP. Minimigalag chat at laloves. Thank you for coming. Thumbs up. Thank you so much. Ayan. Pigadong OTW from Bon Vlog. Ayan. Pigadong OTW po. Ayan. I hate you OTW from Marp1 Vlog. Ayan. James JPGP nagbaba ng bahay. Ayan. Bon Vlog nagbaba ng bahay. Queen Jimar pakibalik na lang. Ayan. Dan sa'yo siya I hate you. Marp1 dan sa'yo pabalik na lang. Ayan. From Simer Vlog. Ayan. Tamsak naman lalab si Bicolanang Uragon. Ayan, isa na lang sa nakapin lalab. Isa na lang. Ayan. Manny Pacquiao for President. Suada. BBM for President. Joke. Ayan. As na Taroroy Dan, all pabalik na lang from Davin George. Ayan. Marp1 Vlog Dan po. Ayan. From Northern Gayman. Ayan. James GPGP. Simer Vlog. Ayan. James GPGP. Dan to yung lalab. Si Simer's Vlog. Pabalikan na lang. Impacta Vlog. May shout out. Ayan. Thumbs up. Thank you. Thank you. Thank you. Opta.
Ano ba si Impacta? Jacket muna tayo, ayan. Hindi ko na nakita, ang bilis. Ayan, Impacta, may nag-shout out. Meron ka na pong jacket, laloves. Impacta talaga. Bibilos, may nag-shout out, laloves. Ayan, Bibilos nagbaba ng bahay. Ayan. Patamsak naman sa upcoming LS. Thank you. Ayan. From Bibilos. Ayan. Queen G-Mark nagbaba ng bahay. Queen G-Mark full pack sa'yo. Ayan. Impacta. Ayan. Si Impacta talaga. Bibilos. Then full pack po from Queen G-Mark. Ayan. Salamat langga sa pa-jacket. You're welcome po. Ayan. Queen G-Mark nagbaba ng bahay. Mas nadan ako sa'yo with bakas. Ayan. Summer Vlog. OTW, salamat from Mark 1 Vlog. Ayan. Edna Burns, hello po Dan Ho. Ayan, tamsak. Edna Burns, may mga chat at lalabs. Thank you for coming. Ayan. May jacket ka na, Edna Burns. Thank you for coming, lalabs. Ayan. Mark 1, OTW from Davin George. Ayan. Bibilos tamsak na. Ayan, from Summer Vlog. Ayan. Pigadong social dan, pulpak po from Queen G-Mark. Ayan. Pahimas mga langga, sukli agad from Impacta Vlog. Ayan. Impacta talaga. Queen G-Mark. Ayan, nagbaba ng bahay. Dan at Marop, salamat from I Hate You. Ayan. Davin George TV Vlog. Dan po ito. Sukli ko salamat from As Nasir 9. As Nasir 9, nagbaba ng bahay. Ayan. Salamat po sa ayan, from Edna Burns. Ng ano man lalabs. Ayan. Tingnan natin yung nakapin. Ano nangyari na sa kanya. Isa na lang po sa nakapin mga lalabs para mapalitan na natin. Dali na mga lalab. Isa na lang. Sunod natin si Davin George, oh. Mga kahimas, may kami kalag shout out lalabs, thank you for coming. Ayan. Ayan mga kahimas, may jacket ka na po lalabs, pwede ka na magbaba ng bahay. Ayan. Summer Vlog for Dan Tamsak. Ayan, dating dikit from Marok 1 Vlog. Ayan. Edna Burns nagbaba ng bahay. Pigadong social, dan sa'yo si Summer Vlog, pabalikan na lang. Ayan. Impacta nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, 6 million in the house, may mga shout out. Marop 1, Dan all, pabalik na lang from Davin George TV Vlog. Ayan. Ayan, 290 na si Northern Gaiman. Ang sunod natin si Davin George. Ayan. Davin George, nasaan ka na lalabs? Dan po sa nakapin tamsak. Ayan. Benjimak nagbaba ng bahay. Mga kahimas nagbaba ng bahay. Pahimas mga langga para lalong lumaki banana natin. Sukli agad. Ayan. From Impacta Vlog. Ayan. Edna Burns Dan pulpak po. Ayan. Sukli from As na 09. Impacta tusok na. Dating dikit. Ayan. Davin George. Saan yung bahay mo lalabs? Lalabs. Huwag yung lalabs cancel yung aking harang-harang dyan at tayo'y nagahang. Ayan. Nagahang tayo lalabs. Please naman lalabs. Huwag nyong i-skip po yung ating harang-harang dyan. Ayan. Impacta Vlog. Dan Pulpaksis from Pigadong Social. Ayan. Davin George.
Nababa ng bahay. Ayan, palablab sa nakapin mga laloves. Ayan. Choyeme Channel, Korea Singer. May mga shout out. Jordan Dan from Choyeme. Ayan. Basta sirmay nagbaba ng bahay. Davengers TV Vlog. Dan Sukli Pulpak. Ayan. From Marok 1. Impacta Vlog Dan Pulpak. Ayan. From Northern Gaiman. Ayan. Davengers. Huwag ka nalalab magbaba ng bahay at nakapin ka na. Ayan. Choyeme Channel, Korea, ayan. Magbaba ng bahay. Proud Pinoy, may namigalag shout out laloves. Nakita. Ayan, Proud Pinoy, may jacket ka na po laloves. Huwag ka na magbaba ng bahay. Ayan. Ron Vlog Freelance, baba ka bahay, sir. Pambigadong sosyal, ayan. Jordan Gaiman, nagbaba ng bahay. Bibilos, patamsak naman sa upcoming LS, ayan. Lista natin si Bibilos. Ayan, Bibilos. Maganda naman ng host. Maraming salamat. Ayan, Proud Pinoy. Bakit wala ka pa rin suot? Ayan, ayan. Genetics to Toki, meron ka na pong jacket lalas, pwede ka na magbaba ng bahay, ayan. Konti. Ayan, 8 million in the house, may nag shout out. Mga lalabs, padikitan naman yung nakaping lalabs. Ito na nababasa, ayan. Dan dikit sa nakapin, dating dikit sa main ko, ayan, from Impacta Vlog, ayan. Ignaburn, as na Sir 9, Dan Sukli po, ayan. As na Sir 9, nagbaba ng bahay, ayan. Mga kahimas, salamat po, ayan. Mga kahimas, Dan sa'yo, ayan, from Summer Vlog. Proud Pinoy, premier later, ayan. Proud Pinoy, anong oras yung program mo lalab? Ayan. Abangers TV, nagbaba ng bahay. May magalag shoutout sa'yo, lalabs. Ayan. Impacta Dan, Ron Vlog, nagbaba ng bahay. Bibilos Dan, Tamsak. Ayan. Choyeme. Ayan. Avengers Dan, from Choyeme. Ayan. Asna. Ayan. Nagbaba ng bahay. Impacta. Dan sa'yo si Marupon. Pabalikan na lang. Ayan. Ninja ni Chicks to Toki, love, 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 ayan. Proud Pinoy Dan from Summer Vlog, ayan. Thank you sa pa-jacket, ayan, you're welcome mahal, laloves, ayan. Hi, ayan. Ayan, Korean, hi, I don't know, live, ayan. Live, maybe galat siya at live, thank you for coming, ayan. Summer Vlog Dan po, Sukli Idol from Kahimas, ayan. Choyeme Channel, nagbaba ng bahay, ayan. Norodin, Gaiman Dan, Sukli Pulpak, ayan. From Impacta, ayan. Impacta talaga. Ayan, mga Kahimas Dan, pabalik na lang TY, ayan. Snazzer na nagbaba ng bahay. Hi, ayan. Life, I already give you jacket, lalabs. Why you still don't have jacket? Why like this? Ayan. Life, I already give you jacket, lalabs. Ayan. From lang freelance, pulpak from Pigadong Sosyal. Choyeme OTW from Davengers. Ayan. Asna Dan from Choyeme. Ayan. Dikit kalimbang sa nakapin. Ikula ng Oragon. Ayan. OTW also. Thank you. Summer Vlog. Ayan. I-mention lang po yung nagdikit kay Ikula ng Oragon. Ayan. Malikit naman lalab sa nakapin. Ayan.
Tatlo na lang sa nakapinlalag. Tatlo na lang. Ayan. Hindi natin ang tatlo. Ayan. As na Dan from Choyeme. Ayan. Dan Pulpak as na Sirnan from I Hate You. Ayan. Ang daming nag-shoutout sa akin. Di naman sila dumikit. Hindi gumalaw bahay ko. Yung totoo nakabantay ako sa YT studio ko. Ayan. From Impacta Vlog. Ayan mga lalabs. Padikit naman sa Impacta Vlogs. Huwag po kayong mag-shoutout. Hindi naman kayo dumikit. Ayan. Salamat din po sa Emer Blanc from Edna Borns. Choyeme Dan Toyo from Dabing George. Ayan. Dikit po guys para mga kahimas. Ayan. Choyeme Korea Singer Dan. Ayan. Bigla ng uragong Dan Tamsak Host from Mark 1. Ayan. Thank you so much. Ayan. Dan na po sa nakatin. Nordi nagbaba ng bahay. Malaki bahay ko pero maayos po akong manukle from Impacta Vlog. Ayan. Summer Vlog Dan po Pulpak from Stay Connected po from Proud Pinoy. Ayan. Kahimas Dan sa'yo from Dabing George. Ayan. As na Sir 9. Balik na lang from I Hate You. Ayan. As na Chinog Grandpa. Ayan. Pinay Life in Turkey nagbaba ng bahay. Ayan. I Hate You Dan sa'yo from Summer Vlog. Mark 1 Vlog Dan Dikit Idol Kasukli po. Ayan. Mark 1 Vlog Dan po salamat from Asta. Ayan. Impacta I Feel You Loaded Proud from Proud Pinoy. Ayan. Mga kaniwas na baba ng bahay. I Hate You KW po. Ayan from As na Sir 9. Boss guhitan kita later. Thank you po Impacta Vlog. Ayan. Marok Dan from Choyeme. Ayan. Dabing George TV Dan ako sa'yo. Supli Idol from Kahimas. Dalawa na lang sa nakapili. Ayan Dabing George. Napakaganda naman ang iyong CR. Ayan Dabing George. Dikit ko na sa'yo. I Hate You Dan from Summer Vlog. Ayan. Mga kaimas PW from Ron Vlog. Ayan. Choyeme Channel Korea PW from Mark 1 Vlog. Dan sa nakapin Pulpak from Edna Burns. Ayan. As na Sir na nagbaba ng bahay. Mga Dan from Choyeme. Mga Dan. Ayan. Ron Vlog TW sa'yo from Dabing George. Proud Pinoy bahay from Kahimas. Ayan. Yung channel ko po ito mga kalalabs. Love you all from Proud Pinoy. Ayan. Dan Pulpak Edna Burns from I Hate You. Dikit Kalimbang Tamsak Idol Pulpak para mga kahimas. Ayan. Ron Vlog. Freelance Dan from Simon Vlog. Ayan. I Hate You pasukli na lang idol mga from mga kahimas. Ayan. Marok Chinggugam
Habnida, my friend, thank you so much. Ayan, from Choyeme, ayan. Mga kahimas, thank you po from Proud Pinoy. Ron's Vlog, Prelance, I hate you, Dan, from Simer Vlog, ayan. Ron's Vlog and I hate you, pabalikan na lang si Simer Vlog, dan sa'yo lalabs, ayan. Ron Vlog, dan ul, pabalik na lang TY from Daving George, ayan. Nating dikit mga kahimas, from I hate you, ayan. Choyemi Channel Korea, Dan Pulpak, support thank you from Marpon Vlog, ayan. Bicolanang Uragon, patamsak naman si Bicolanang Uragon mga lalabs, ayan. Edna Burns, Dan, I Pulpak, pabalik from I hate you, ayan. Dan po, I hate you, Pulpak na from Edna Burns, ayan. Proud Pinoy, dating dikit kita sa main ko. Atin ako dati sa LS mo yung main ko, ayan, from Impact the Vlog, ayan. As na 09, dikit kalimbang idol, pasukli po from mga kahimas, ayan. Ayan, mga kahimas, nagbaba ng bahay. Ayan, mga kahimas, na pulpak ko na bahay mo, may bakas pa from Ron Vlog, ayan. Proud Pinoy Dan, from As na 09, pabalikan na lang, ayan. I hate you, tusok lang, dating dikit from Daving George TV Vlog. Impact the Vlog, nagbaba ng bahay. Mga kahimas, OTW na po from As na 09, ayan. Ayan, Impact the Vlog Dan from mga kahimas, ayan. Proud Dan from Choyemi Channel, ayan. Simer Vlog, nagbaba ng bahay. Ayan, Davin George Vlog, gumuhit ka na lalabs. Sunod natin si Pinoy Life in Turkey. Nasaan ka na, Pinoy Life in Turkey? Nasaan ka na, lalabs? Baba ka ng bahay. Ayan, Simer Vlog, nababa ng bahay. Ayan, Impacta Vlog Idol, dikit kalimbang na ako sa'yo. Ayan, from mga kahimas, ayan. Choyumi, nagbaba ng bahay. Pinoy Life in Turkey, nasaan ka na, lalabs? Ayan. Mga kahimas Dan sa inihaw na bangus, pulpak support, ayan. From Marupon Vlog, ayan. As na 09, nagbaba ng bahay. Salamat po sa as na para mga kahimas, ayan. Nawala na si Bibilos, wala na rin si Bibilos, umalis na rin, ayan. Ayan, Choyemi, Proud Dan from Choyemi, ayan. Mark 1 Vlog, salamat po sa sukli, ayan. Patamsa ka naman si Bicolanang Uragon, ayan. Dan Suklip at Simer Vlog, ayan. Simer, dan sa'yo si I hate you, ayan. Wala ng Uragon para mga kahimas, ayan. Matamsakan naman lalabs, ayan. Ano ba yung bahay ni mga kahimas? Tingnan nga natin. I hate you, ayan. Nawala na si Life in Turkey, ayan. Ayan, I hate you. Ano pa ba ng bahay? Live TV Dan, to you, full package, my friend, from Proud Pinoy. Mga kahimas, ano yung bahay ng mga kahimas? Mga kahimas, nagbaba ng bahay, ayan.
Ayan, 846. Mga kahimas. Ayan, lalabs, nasa bahay mo ako mga kahimas. Ayan. Sige mga lalabs, maglablaban lang kayo dyan. TY guys sa lahat ng dumikit from The Avengers TV Vlog. Ayan. Bahay at The Avengers TV Vlog. Ayan. The Avengers, baba ka ng bahay. Ayan. From I Hate You Vlog. I hate you. Ayan. Salamat po Idol Impacta from mga kahimas. Ayan. The Avengers, nagbaba ng bahay. Ang laki naman ng isda. Nawala yung ating music. Mga kahimas, salamat from Marop. Ayan. Ayan mga kahimas, dito ko sa'yo lalabs. Ayan. Niyaw na bangus, sarap naman nito. Ayan. Nakakagutom. Ayan mga lalabs, padikitan naman yung nakapin, patamsakan naman dyan. Ayan. Bibilos na wala na rin. Ayan. Sino yung maliit na bahay dyan? Ayan. Dan na sa nakapin host. Ayan. Salamat. Ayan. Punta muna tayo kay mga kahimas. Ayan. Dan na sa nakapayan Marok Dan full pack from Impacta Vlog. Ayan mga kahimas, nasa bahay mo ako uli. Ayan, mag-mention lang yung dumikit kay Bicolanang Oragon at nagtamsak. Ayan. Impacta Vlog, salamat po from Marop One Vlog. Ayan. Yan mga kaimas, dinikit ko na sa'yo lalabs. Ayan. Nating dikit at The Avengers, like watch na lang po. Salamat from I Hate You. Ayan. I hate you, nagbaba ng bahay. Ayan, Marop 1, nagbaba ng bahay. Ano ba yung bahay ni Marop Vlog? Laki rin pala yung bahay ni Marop. Ayan. Nasa bahay mo ako Marop. Ayan. Ayan. Hi Chingo at Sor Li Anyong from I Hate You. Ayan. Galing naman magsalita ni I Hate You ng Korean. Mark Versosa. Ayan. Dikit ko na to sa'yo lalabs. Ayan.
Ayan, flowers, may mga shout out flower. Ayan, thank you for coming Lala, thumbs up dan host. Ayan, padikit po please. Ayan, dikitan naman si flower mga lalabs. Ayan, harang from Bondas. Ayan, Bondas, may mga chat lalabs, thank you for coming. Ayan, watching Oman from Michael 22 TV. Ayan, ayan, Bondas ng baba ng bahay. Palablo naman si Bondas mga lalabs. Ayan, ayan mga lalabs, padikitan naman si Jonaski mga lalabs. Ayan, flower dikit kalimbang from Kahimas. Ayan, ayan, flower dan full pack support. Ayan, Bondas dikit kalimbang po para mga Kahimas. Ayan, flower dan sa'yo si Mark 1, pabalikan na lang. Ayan, thumbs up dan. Hi po rin yung ganun chat at lalabs, thank you for coming. Ayan, Marok ng kaba ng bahay, Jonaski dikit kalimbang, idol mga Kahimas. Ayan, ayan, mga Kahimas. Ayan, huli ng gawa ng bahay, Bondas o TW from Marok 1 vlog. Ayan, Bondas o TW from Marok 1 vlog. Ayan mga Kahimas, tulog po ata si Jonaski. Ayan, ako na lang yung magsukli sa'yo.
Ayan mga kayos, nagbaba ng bahay. Puli nagbaba ng bahay. Puling dikit kalimbang idol para mga kahimas. Ayan. Haba ng ads. Puling dikit kalimbang from mga kahimas. Ayan. Marap dan tuyo from Bondas. Ayan. Bondas na nailagta dan pulpak support kalimbang all. Masukli na lang from Marap One Vlog. Ayan. Mga laloves, walang pa ko ng tubig at natutuyuan na ng lalamunan si host. Ayan. Wait lang mga lalabs. Inom lang ako ng tubig lalabs. Magdikitin muna kayo ng mga lalabs. Ayan. Wait lang po.
Sorry mga lalabs, ayan. Kita na sila. Ayan mga lalabs, I'm sorry naman, ayan. Ayan, ayan. Oh my God, dami na palang pumasok. Nag-break lang si host. Sino ba yung nagsipasukan dyan? Ayan. Just Channel, ayan. Junaski Dan, Junaski. Pabalikan lalabs yung mga dumikit sa'yo lalabs. Ayan. From Just Channel, may regalo Just Channel. Ayan. Ayan, Korean blah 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 blah. May galaw shoutout, love love love. Ayan. Impact the Vlog, Dan Pulpak po. Ayan, Edna Burns. Okay, salamat from Marok. Balikan kita maya from Just Channel. Ayan, dan mga kahimas, Pulpak po. Ayan. Vine 29, may regalo shoutout lalabs. Thank you for coming. Ayan. Edna Burns, nang baba ng bahay. HR, TV Dan, naka-pin. Ayan, jacketan muna natin si ayan po, HRTV Dan, mayroon ka na pong jacket lalabs. Ayan. Ayan, Odon, may galad shout out. Ayan, morning puhos. Ayan, Odon, thank you for coming lalabs. Ayan, matamsak puhos. Ayan, baba ka ng bahay, Odon. Ayan. Matamsak puhos. Ayan, Odon, baba ka ng bahay, lalabs. Ayan, formal in the house, meron nalag shout out. Ayan. Junaski lalabs, pabalitan mo lang lalabs yung mga dumidikit sa'yo dyan. Alma Albiar, ayan, nagnigalag shout out Madam Alma, thank you for coming Madam. Tusok Dan. Ayan. Namasakan muna natin si Odon. Ayan. Ayan, Odon. Nasa bahay mo ako lalabs. Ayan. Malaki rin pala yung bahay mo. Mas malaki pa kay host. Ayan. HRTV. Ayan. Vine 29 channel. Pulpak Dan from HRTV. Ayan.
Ayan, Bondas, naganagalad shoutout, laloves. Ayan, thank you for coming. Ayan, nagbaba siya ng bahay, mga lalab. Jonaski, pabalikan na lang mga lalabs yung mga dumidikit sa'yo. Ayan, palablab ng premier. Ayan, from Alabyar. Pagsakan natin ang premier ni Madam Alma. Ayan. Ayan, Korean nagbaba ng bahay. Ayan. Ayoko mamaya na. Mamaya. Ayan, HRTV nagbaba ng bahay. Ayan. Odon Dimitrial, Tamsak with Bakas, tikit na tayo from Almabiar. Ayan. HRTV OTW from Madam Alma. Ayan. Huh? Yan mo yan. Ayan, Odon. HR, thank you. Dating dikit sa'yo from Vine 29 channel. Ayan. Dikit ka na to sa'yo, Odon. Ayan. Ang laki pala ng bahay ni Madam Vine. Ayan. Sarap ng iyong lechon, Madam. Ayan. Vine 29 channel, OTW from Marv 1 Vlog. Ayan.
Laki ng lechon ni madam. Ayan, HRTV dapat main channel eh, dikit mo akin. Ayan, HRTV, dikitan mo si Madam Alman Albiar ng iyong main channel, laloves. Ayan, madam. Bain 29 channel. Tamsakan ko na yung premiere mo, madam. Bain 29 channel dan tamsak in full pack support kalimbang all. Ayan. Ayan, Madam Bain. Natamsakan ko na po, madam, ang iyong lechon. Ayan, Marok, nagbaba ng bahay. Huwag mo skip ads ko po, host. Hindi ko po ini-skip yung ads mo, laloves. Tinapos ko nga yung mo, yung ads. Ang haba. Ayan. HRTV OTW from Marathon Vlog. Ayan. HRTV dan full pack support kalimbang all, pasukli na lang from Marathon Vlog. Ayan. Bikular ng urago ng baba ng bahay, palablab naman mga lalas, padikitan, patamsakan. As na Sir Nandan po, madam. All package from Proud Pinoy. Ayan. Bikula ng Oragon, saan ka po, tabi sa Bicol Manay. Taga-Bula po, Manoy. Taga-Bula po ako, lalabs. Ayan. Braveheart 21 tamsak host, ninigalag shoutout Braveheart. Ayan. Ayan, Braveheart, meron ka na po laloves jacket. Ayan. Jacket ka na laloves Braveheart. Ayan. Puro sugong tabi ako, host. Yahoo. Ayan. Parang malapit lang ba yun sa Bula?
Matagal na kasi akong hindi umuwi ng Philippines. Nasa UAE pa rin ako. Salamat po sa pa-jacket host. Ayan. Walang anuman laloves. Ayan. Proud Pinoy. Sana ba yung bahay mo? Bakas lang po ng masuklian. Ayan. Ayan, ang laki pala ng bahay ni Braveheart. Ayan, mashallah. 4 million. Ang laki ng bahay mo. Dikit yung main ko sa'yo. Ayan, Braveheart. So, TW sa'yo si Mark 1 Vlog. Braveheart 21 Dan Tamsak from Mark 1 Vlog. Ayan. Malaki yung bahay ni Braveheart. Ayan, Braveheart 21, dating dikit from Mark 1 Vlog. Ayan, Braveheart. Ayan, Mark 1 Vlog, dan na rin, thanks from Braveheart. Ayan. Mark 1 Vlog, sukli dan from Airats TV. Ayan. Sino gusto palitan 5 versus 5? Dahil yung husband's lane. Ayan. Braveheart, bigyan mo kung 5, bigyan mo kitang 5. Kasi ang laki ng bahay mo, lalabs. Kanta na host. Kung may tulog po kasi, kung walang tulog kakantahan ko talaga ito eh. Alma Albiar, don't worry, magdikit main comedian pa rin kita 10 sanging. Mashallah, ayan. Tayo host, palitan 5, ayan. 5 lang muna gusto mo, ayan. Sige po, sige. 5. Mabagal ako eh, kasi bago lang ako eh. Ayan, Braveheart, tama yan para magising mga tulog. Hindi kayo magsialisan kayo. Ayan, Braveheart. Sa bahay mo ko, ayan. Drawing ni Eileen, ayan.
Ayan, Braveheart, dikit ko na to sa'yo. Yung ano lang to, mabilis mong video. Hindi na ako magbakas, Braveheart. Nood ko na lang ha. Mabagal ako. Ayan, meron ka pang harang-harang, Braveheart. Tapusin natin. 1 minute. Ayan, Romnick Sarmenta, harang, tamsak at dikit sa'yo, Braveheart. Ayan. Romnick Sarmenta, meron ka na pong jacket, laloves. Ayan, Braveheart, tinapos ko yung iyong ads. Ayan. Panoorin natin ng maayos para dikit talaga. Pangatlo ko na to. Wow, ayan. Salamat host, ayan. Paul, nakita niyo ba si Cheryl Cruz? Nasaan si Cheryl Cruz? Ayan. Tulog na. Ayan, Braveheart, naka 3 minutes na akong watch. Dikit ko na to sa'yo. Ayan. Wow, okay. Rakrakan na. Rakrakan na. Ayan. Ayan, Braveheart. Pangapat ko na to sa'yo. Kobe idol ni Braveheart, harang, tamsak at dikit sa'yo. Oh, salamat naman. Ayan, no. Jakitan natin. Ayan. Ayan, Braveheart. Ano ba to? Suman mo ron with coffee. Ayan. Hindi na ako nagdidikit. Ay, nagbakas. Ayan, Braveheart 21, wala ako masyadong alagad. Paayuda naman kapatid eh. Ayan, from Marp 1 Vlog. Kobe idol ni Braveheart. Ayan. Ayan. Ayan, tinigit ko na. Tinapos ko yung video mo. Thanks host, may ipapakain na naman tayo kay Lolo. Tama. Mamaya pa yung kain niya. Anong oras na? 4, 4, 5, 6. Mga 8 yung kain niya.
Ayan, Braveheart. Pang-lima ko to. Tuesday live streaming. Welcome. Ayan. Antukin muna kayo sa aking music. Palitan natin. Ayan. Sure Marop, tapusin ko lang pagmamahal kay Os. Talaga naman, no? Os, taga saan ka? Taga Bicol po. Palitan natin yung kanta. Yung ating tugtog ang pangit. Yan, HRTV, thanks, wait. From Kuba Idol ni Braveheart. Ayan. Ayan, Braveheart, naka 2 minutes na ako sa'yo. Ayan, pang-5 ko na to sa'yo. Ayan, Kit Farren. Ayan, hello host, my new video. Ayan. Thank you for coming, Kit Farren. Ayan. OTW HRTV, Marop, lapag ka na rin. Ayan. Marop, lapag ka na. Ibigyan ka ni Braveheart. Ayan. Napakabait naman talaga ni Braveheart. Ang dami niyang alagad. Kate Farren. Ayan. Oh my god, Kate Farren, I'm scared. What is this? You have a ghost behind you. What is this? You scare me. Oh my gosh, there's a ghost. Ayan. Kit Farren. Oh my goodness. I'm scared. Oh. You know why I don't watch this one? Scary movie. Oh. Oh my goodness. This one. See? Salamat at Braveheart. Ayan. Mabait naman talaga ni Braveheart. Sana pagpalain ka ng Panginoon, laloves. Ayan. Ayan, HRTV done. 5 versus 5 din tayo. Gusto mo? Ayan. Nakipagpalitan na kayo kay Braveheart. Napakadaming alagad. Ayan, 3 million in the house. May magalat shout out. Get Farren, I already thumbsuck and watch your videos, but I feel scary. Ayan, alagad ni Braveheart, harang tamsak at dikit sa'yo host, pangatlo. Ayan, maraming salamat naman talaga, oh. Lagyan natin ng jacket yan.
Ayan, alaga ni Braveheart. Ayan. Ayan natin ang jacket yan. Ayan. Ayan, maraming salamat naman. Alaga ni Braveheart. Ayan. Salamat din po, host. Ayan, ang bait-bait naman talaga ni alaga ni Braveheart. Braveheart, ayan, dan tamsak, matagal na pala nakadikit ito. Ako, dikit din ako sa main ni Braveheart eh. Nakadikit din yung aking main sa'yo, Braveheart. Tingnan natin. Ayan, Braveheart, ayan. Marop, lapag ka rin, idol, ayan. Marop, baka ng bahay, lalabs. Pagkakataon na natin to. May nag-aayuda. Wow, okay, Marop, lapag ka na. Salamat, ayan. Pahingi saging kahit sa balang eh. Tingnan natin yung ano. Ayan, 6 million in the house. Mimigalat shout out. Yapos diet na rin na main ko. Ayan. Tamsakan lang natin. Ayan. Yapos diet na rin. Ayan. May pampakain na naman ako kay Lolo. Bukas 20 na naman yung lalamunin nito. Hindi na ako nakakaalis sa 1.5. Panay lamon. Ayan, Edna Burns, nagbaba ng bahay, lalabs. Nandyan ka pa rin, lalabs. Ayan. Tingnan natin yung bahay ni Edna Burns. Edna Burns. Solid 18 pala sa Edna Burns. Ayan. Edna Burns, ayan. Ayan, panay lagarin ni Edna Burns. Oh. Ayan, ang sipag naman. Oh. Ayan, Mark versus Dan, tamsak ulit, host. Nakadikit na main ko sa'yo. Sa una pa lang. Ayan. Ayan, lagyan natin ng jacket yan. Nakadikit din kita dati, lalabs, nung nag-silent LS ka. Did you remember that one? Payo dos. Ayan, alagad ni Braveheart, harang. Ayan, salamat naman sa paharang-harang dyan. Ayan. Alagad ni Braveheart, bakas lang ng masuklian. Ayan. Northern Gamer, nagbaba ng bahay. Ayan, gawa tayo ng dirty kitchen. Ayan, Edna Burns. Ayan. Pakasipag naman talaga, oh. Napakalamig ng AC, nanginginig yung aking Pokemon. Oh my God. Ang lamig ng aming aircon. So, magpa-music tayo. Ayan. Muna with Denan. Mega shout out, lalabs. Thank you for coming. Ayan.
lamig naman. Ayan, Edna Burns. Natapos ko yung video mo, Lalas. Dikit ko to sa'yo, Lalas. Gawin nating 220 to. Manhid na mushroom ko, harang tamsak. Ayan, manhid daw yung mushroom niya. Maraming salamat naman. Ako nanginginig yung mushroom ko kasi ang lamig. Ayan, manhid na mushroom ko, Marup. Salamat, idol. Ayan. Natanggalan ko yun ng jacket. Pindot ko. Ayan. Makalamig naman. Ayan, alagad ni Braveheart, dan po pasok lipo from Northern Gaiman. Ayan, malamig na nga, wala pang makayakap, Ginoo. Ayan, Northern Gaiman, nagbaba ng bahay. Nanginginig na ako, sobrang lamig naman siya. Alamig. Okay, Norlin, wait, idol, nag-ayuda pa ako, ayan. Wait lang, Norlin, nag-ayuda pa si Braveheart. Wait lang, Norlin, at mamaya bibigyan ka din yan. Ayan, Edna Burns, nagdadrive ka ata dito, ayan. Nawala yung ating music. Marap OTW, ayan. Braveheart 21, tapos na kita binigyan 5, pati kay host. Ay, maraming salamat naman from HRTV, ayan. Thank you so much, may mga paayuda. HRTV, ayan. Malaki rin naman yung mansion ni HRTV, ayan. Edna Burns. Ayan, laloves, 219 ka na, isa na lang. Alagad dan po pulpak from Edna Burns. Ayan. Mark versus sa nagbaba ng bahay. Nasa Pilipinas ba kayong lahat? Anong oras na ba dyan? Anong oras na ba dito? 3, 4, 5, 6, 7. Alas 7 na pala. 4 hours kasi yung agwat dito sa UAE. Ayan, gising na pala yung mga tao dyan. Ayan, salamat HRTV. Wait lang. Ayan. Ayan, nawawit din na, nagbaba ng bahay. Ayan, galing sumayaw na Edna Burns, oh. Ayan, Northern Gaiman, nagbaba ng bahay. Ayan.
Ayan. Ano ba to? HR, ayan. HR TV, ayan. Sa bahay mo ako laloves. Ayan. Malaki na rin yung bahay mo. 1 million. Pusong palaban, harang tamsak at tikit sa'yo post. Pang 5, ayan. Maraming salamat naman talaga. Oh. Ayan. Pusong palaban, bird 21. Ito. Oh. Thank you so much. Ayan. Sinaswerte ka naman talaga ngayong araw. May nag-aayuda. Ayan, HRTV Dan Pulpak support kalimbang ulit sa'yo. Ayan. Ayan. Pusong palaban yung gumuhit host 1.6. Mamaya kain tayo ni Lolo. Patay tayo dyan. Mamaya kakainin si Lolo ng 20. Kakainin yung 20 sa'yo. Ayan. Congrats. Ayan, titinan ko nga yung ko. Nailamon to si Lolo eh. Ayan, nag-60 na pala ako. Maraming salamat naman, no? Maraming salamat naman sa mga paayuda dyan. Ayan. Umuhit pala ako. Ayan, no? Kakainin Lolo yung 20. Oh my goodness. Paggising ko sa umaga, chinichik ko agad yan eh. Binawasan nga. Ayan, o rin kayo man nagbaba ng bahay. Buha. Si Lolo, kagigising mo lang, nakaka-bad trip na agad eh. Ayan. HRTV, ayan. Dikit ko na to sa'yo, lalas. Ayan. Sasayaw na lang ako. Ayan, Sora, Amen's World, hello. Ayan, naibigay lang chat at Sora, ayan. You have no moderator, laloves, thank you for coming. Sayaw muna ako mga laloves. Ayan, HRTV Dan, Pulpak po. Ramid na Barnes. Ayan, Marok Dan, pangalawang ayuda, ayan. Bait naman talaga ni Pusong Palaban, no? Sora Amin's word, love from Pakistan. I already give you jacket, Lala. If I still you don't have jacket. Ayan. Jacket na siya eh. Back to original no.10. Kidnappers o TW na sukli ko. Ayan. no.10, pasuklian si Braveheart. Ayan. Dan sa'yo, laloves. Ayan. Pusong Palaban, salamat, nakadikit na dati ang alagad ko, hihi, ayan. Salamat Maro, ayan.
Idnaborn Suklidan from HRTV. Ayan. $5 million in the house. May nagala shout out. Mga lalabs, nagsikapihan na ba kayo dyan? Ayan, HRTV, sa bahay mo ako uli. Ayan. Edna Burns, Dan Pulpak, support Kalimbang all ulit sa iyo. Ayan, from Marop Bersosa. Ayan. Marop, salamat from HRTV. Pandemic song compost. Ayan. Braveheart 21, salamat talaga, marami ka nang naayuda sa akin. Salamat ulit. Ayan, napakabait ni Braveheart. Talaga namang siniswerte tayo ngayong araw, mga lalabs. May nagpuntang nag-aayuda. Pati si Horse na ayudahan. Pagpalain ka sana ng Diyos, Braveheart. God bless you everyday. Pati yung pamilya mo. Yan. Northern Gayman Suklidan. Ayan. WC Marup. Ayan. Ida Burns o TW sa'yo si Braveheart. SRTV. Ayan. Dikit ko na sa'yo, lalabs. Ayan. Northern Gayman Suklidan from HRTV. Ayan. HRTV, salamat host. Ayan, maraming salamat din sa iyo, HRTV. Ayan. Chubby Piggy, hello host. Ayan. Chubby Piggy, mega loud shout out, lalabs. Thank you for coming. Ayan. Salamat from Northern Gayman. Kumusta? Okay lang po, Chubby Piggy. Ayan. Good morning. Good morning, lalabs. Ayan. Nagkape ka na, lalabs. Anong oras dyan sa Pilipinas? 3, 4, 5, 6, 7. Alas 7, ano na dyan? 7:04. Ayan. Chubby Piggy, nagbaba ng bahay. Ayan. Salamat, Marup. Ayan. Ayan, 7:04 po. Ayan, magkape ka muna po, Chubby Piggy. Kagising mo lang po ata. Ayan, Braveheart, bahay po from Edna Burns.
Chubby Piggy dan Pasok Lipo from Northern Gaiman. And for me in the house, we will shout out. Northern Gaiman, Assalamualaikum kapatid dan pulpak. Support pa rin ba ang all? From Mark Versosa, ayan. Versosa. Dan po sa nakaping full pack, ayan. Sige po, magbakas ka na lang po dyan, babalikan ka po niyan. Edna Burns. Natulog na yun. Dan tamsak ko sa iyo ulit, salamat, ayan. With salam kapatid from Mark W. Dan natin dikit ako sa kapatid mo from Northern Gaiman. And 5 million in the house, we will not shout out. Northern Gaiman, nagbaba ng bahay. Baba na ako, host. Magpapabili pa ako ng mga pato sa salamat po. Sige po, brave ha. Salamat po, laloves. God bless you too. Bye-bye.
Ayan, 6 million in the house. Mega mega love shout out. Braveheart 21, salamat sa ayuda kapatid. Ayan. Ernest Tawa, Dan Tamsakos. Ayan, Ernest Tawa, mega mega love shout out. Thank you for coming. Ayan. Sakitan natin si Ernest Tawa. Ayan, Ernest Tawa, meron ka na pong jacket, laloves. Hindi ka na magbaba ng bahay. Ernest Tawa, magandang umaga. Ayan. Magandang umaga rin dito. 3:11 pa lang dito ng umaga. Ayan. May jacket ka na, Ernest Tawa. Ayan. Ayan, Ernest Tawa, nagbaba ng bahay. Dati akong dikit sa'yo sa main, Ernest Tawa, kaya ang laki pala ng bahay mo. Kaya good morning. 11 million. Ayan. Ang laki ng bahay mo, sir. Ayan, may harang-harang pa. Ayan, Ernest Tawa. Ayan, Danat Narudin from Ernest Tawa. Ayan, Ernest Tawa, nagbaba ng bahay. Let's go. Kim, hi host, may mga shout out Kim, thank you for coming. Ayan, hi everyone. May jacket ka na, Kim, pwede kang magaba ng bahay. Ayan, thank host for watching. Ayan, bye mo ko ulit. Ayan, Ernest Tawa. Ayan, sino taga Iloilo, baka kilala nyo yan. Ayan, dikit ko na to sa'yo.
Ayan, Kim nagbaba ng bahay. Love, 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 love. Ayan. Dan at Junaski, ayan. Bakas ka lang doon, Ernest. Babalikan ka po yan. Natulog na po ata yan eh. Ayan, patamsak na lang si Bicolanang Oragon. Dan at Maro Versosa, ayan, from Ernest Tawa. Marop Dan from Kim. Ernest Tawa, nagbaba ng bahay. Kumbati si Kwati. From Ernest Tawa. Yan, Grandma Big Vlog, may megalat shout out, dating dikit pulpak, ayan. Thank you for coming, laloves, Grandma. Yan, may jacket ka na po, Grandma. Ernest Tawa, ayan, nagbawa ng bahay. Dikit-dikit, ayan. Ernest Dan from Kim, ayan. Ernest Dan sa'yo si Kim, pabalikan na lang. Kim Dan connect to you, my friend, from Marok versus, ayan. Kim, return to Mark Versosa. Is done to you, Kim. Thank you. Ayan, Kim, nagbaba ng bahay. Kim, you have a big mansion. Ayan. Kim.
Ipon ng 59 pa. Ayan, Kim. Ayan, Ernest Tawad at Pulpak po from Edna Burns. Ayan, Kim nagbawa ng bahay. Ang galing laki na ng bahay ni Sir Ernest na Edna Burns. 11 million ang kanyang bahay, laloves. Ayan, Shark TV nagawa ng bahay. Siksik na at papasok na sa work. Sige po, salamat po Mark Versosa. Thank you po sa pagpunta. Ingat ka po. God bless. Oji pa, hindi nga nag-shout out. Thank you for coming, laloves. Ayan, thumbs up was done. Oji pa, ayan, may jacket ka na po.
Welcome, laloves. Ayan, 7 million in the house. Mega lot shout out. Pojipay, nagbaba ng bahay. Pajipay, ayan. Ayan, Abad's Vlog. Ang laki rin pala po ng bahay mo, ayan. May harang ka po, ayan. Pajipay, Abad's Vlog. Daming pagkain, sarap naman. Ayan, Coco Martin, Vlog Official, Tamsak Dan Host, dating dikit, ayan. Coco Martin, may galat shoutout. Thank you for coming, laloves. Bakit wala kang ano? Alam ko na jacket na kita dati. Nagpunta ka na ba dito dati? Thanks, host. Ayan. Ang laki ng bahay mo. Pajipay. 7 million. Ayan, Pojipay. In the burns done po from Pojipay. Ayan. Daming pagkain, nakakagutom naman to. Papanti, host. Ay, may panti ka na, Coco Martin. Ayan. Pojipay, ayan. Ikit ko na to sa'yo. Kakagutom naman tong pagkain mo. Salamat sa pa-jacket, host. Ayan, walang anuman. Tingnan natin kung dikit ako kay Pajipay sa aking May. Ayan, dati pala tayong dikit. Abad's Vlog. Tamsak na lang ako. Ayan. Pajidan, tamsak po, dating dikit from Edna Burn. Ayan, Jonas Kidan sa nakapin. Ayan. Lalab, magbakas ka na lang yan, lalab. Babalikan ka yan bukas, lalab.
Ayan, thanks at Edna Burn. Ayan. From Fuji Pie. Ayahay vlog. Ayan. Ang cute naman ang iyong dugo. Ayan. Coco Martin. Ayahay vlog. Ayan, Hayahay Vlog. Coco Martin. Hit ko na to sa'yo. And Abad's Vlog, that's a birthday party mo from Coco Martin. Ayan. Salamat to sa payoda. Ayan. Lang nga naman laloves. Ayan, Coco Martin Vlog Official Dan Host. Ayan, from Pajipay. Ayan. Coco Martin, balikan mo si Pajipay dan sa'yo lalaps. Ayan, Islandsky Vlog, dating dikit. Ayan, Coco Martin. Yes po, dati po akong dikit sa'yo, lalabs, Coco Martin. Ayan, Coco Martin, dan full pack po from Edna Burn. Ayan. Nating dikit ako sa'yo, host. Pajipay, ayan. Yes po, Abad's Vlog. Ayan, dati rin po akong dikit sa'yo.
Dikit ko sa'yo si Bicolanang Oragon, ayan. Meron kang harang, Abad's Vlog. 7 million, ayan, malapit ka nang mag 8 million. Mashallah. Edna Burns, nagbaba ng bahay. Ayan, HRTV, nagbaba ng bahay. $7 million in the house. Mega love shout out. Yan, dikit ko na ito sa'yo, Abad's Vlogs. HRTV done from Panjipai, ayan. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out. Ayan, Edna Burns.
Pagipay dating dikit, thumbs up from HRTV. Ayan. Ayan mga lalab, siguro mag-aalas 4 nito ng madaling araw. Kailangan ko na pong matulog at bukas may pasok pa ako. Ayan, Buko Martin, Pagipay, ayan, Edna Burns. Bukas uli mga lalabs, HRTV. Ayan, mag-out na si host. At may pasok pa ako bukas. Ayan. Yan ang mga lalabs. Thank you for coming. Salamat sa support kay host. God bless us all. Mag-out na ako mga lalabs. Bye bye.